Gumawa ako ngayon ng halo-halo. Meron akong nilagay na ubi. Meron siyang beans. Nahulog na sila. May ice. Evaporated milk. Yan. Sarap nito. Masarap talaga siya dahil ang hinalo ko ay may ubi, may black beans, at mayroon siyang makapuno. Yung makapuno niya is masarap din. Ito yung aking condensed milk, evaporated. Ito yung kaong, at ito yung ubi, at ito naman yung ating black beans. Tapos ito na yung finished product natin. Halo-haloin lang natin. So may ice yan guys. Kain tayo.